Yun. Yun. Dali, malaki, mga kasolid. Ano, Donski oh. Laking bunor no. Oo. Yun, no, dali ka rin. Anong galing mga kasolid oh. Dalawa ka to. Ang laki nung isa oh. Ito oh. Ayun. Laki oh. Oh. Grabe. Oo. Yun, dali oh. Dumali sa lure. Kung may kasamang hipon. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randall Saison and you're watching Saison TV. So yun mga kasolid, nandito kami ngayon sa bagong spot na naman natin. Dito lang sa may Dependencia Road mga kasolid. So dyan yung terminal ng Dependencia Road. So yan oh, kasama na pala natin si Banjo. Yan, Shopee Boys. Saka si Donski Fishing. Ano na yan channel mo? Donski Fishing TV. Ayun, Donski Fishing TV. Yan, kasama natin sila. Tapos anak ni ano, anak mo to Banjo? Anak mo? So yan, anak ni Boss Banjo. So dito kami sa spot na to. So hopefully ano kaya mahuli natin dito? Sari-sari. Bahala na gang no. Yung dalawang spot namin no? Free spot lang to mga kasolid. So bali dyan sa kabila na yan, fish pan. Dito ox na free spot. Ayan, highway lang tayo. Yun oh. Bali nakahuli na pala ng dalawang bunor si ano, Boss Banjo. Asa na yun? Ayan. Dalawa. So tara, ipipishing na rin tayo. So may dala pala tayong pamain natin. Dalawa. Isang hipon saka isang bulate mga kasolid. Tatry natin yung bulate dito. So inuna na natin tong bulate na ilagay. Tapos gamit na naman natin kasi bottom rig. Ayan, isang buong bulate. Sa hipon naman yung ano natin, nabili lang natin kanina 20 pesos lang kasi ang dami natin maiiwan laging ayan o, puputulin lang natin. Ayan, kung ganyan lang yung balat, tapon na natin yan, pain lang natin. Tara, humingi na tayo mga kasolid. Laki na nahuli ni Pops, ano, Donski oh. Laking bunor no. Oh. Suabe. Nice Pops. Bali nakatatlo na siya pala. Hindi natin nakuha yung dalawa niyang huli. Iyan oh. Tabang mo. Oh, kanduli mga kasolid oh. Kanduli ng buhay mo. Anong galing mga kasolid oh. Dalawa ka to. Kakalatag niya lang oh. Dalawang hook yan oh, dalawang hook. Ang laki nung isa oh. Ito oh. Laki oh. Oh. Grabe. Magkapatid. Bunor harvest to ngayon. Puros bunor oh, ang laki nito oh. Ayos Pops. Yun oh. Harvest na ng bunor oh. Grabe. Serte. Tayo maglulure na lang kasi naputulan tayo ng ano, pamingwit. Ang laki naman yan Pops. Ang laki naman yan. Ang laki oh. Grabe. Paalis na nga lang ng spot eh. Kumabal pa eh. Nasa ilalim pa siya. Naku, dito lang. Gilid-gilid ha. Ito ayaw magpahuli sa akin ah. Oo. Yun, no, dali ka rin.
Kanina sinabi mo pa ako. Man. Bilis nun ah. Oo. Yun, dali oh. Sa luro. Wah. Hello. Dumali sa lure. Kung may kasamang hipon. Ayan oh. So malapit na tayo. Dito lang yan mga kasolid oh. Dito lang sa Devenancia Road. Halos tapat lang ng DC Transport. Dito sa terminal ng Dagupan mga kasolid. Yan oh. Hanap lang tayo ng parking area para hindi tayo masagasahan. Dito tayo, may butas. Dito tayo. Yun oh. Mga kasolid oh. Uli tayong bunog. Yan oh. Okay na to. Dito naman tayo. Yun. Ay, naku. Ilalim tayo. Naku. Mga kasolid. Nagay tayo sa ilalim. Yun, fish on. Ayun, mga kasolid oh. Ayan. Ayun, kanina pang kagat ng kagat eh. Hindi mahuli eh. Ayun oh. Bunog. Bunog fish. Yun, fish on. Uy, medyo malaki. Medyo malaki mga kasolid oh. Bunog. Oh. Laki nito. Good size. Yun oh. Huli agad ah. Ay naku, laki nun, sayang. Yun lang kasi wala tayong space para hilain yung agad yung ano eh. Isda eh. Yan tuloy, nakatakas. Ang laki pa naman nun. Yun, isya na agad oh. Yun. Ay nakatakas, ay muntik na. Malaki ulit. Malaki ulit mga kasolid. Yun, baka makatakas pa. Yun oh, laki ulit. Bunog. Ayan. Nice. Yun, ayun oh, dali agad. Yan, medyo maliit pero okay na to. Yan, daming bunog dito. Dami nila dito ngayon. Dito ata yung hideout nila ngayon mga kasolid. Yun, ay ako, di natin nadali. Isa pa. Yun,
Fish on. Laki, malaki. Naku, nakatakas. Nakita ko ang laki. Siya. Sayang yun. Yun. Dali, malaki, mga kasolid. Yan. Malaki to, malaki. Ang laki oh. Laking bunog. Wow. So ang subukan naman natin puntahan muna ngayon mga kasolid habang mainit pa dun sa spot natin. Punta muna tayo sa ilalim ng tulay ng Pantal River mga kasolid. Magkano ate? Ay, plastic na lang ate. Dadaling ko doon ay. Lilim. Ayos. Oh, may namimingit doon. Ah. Ayos. Kahit ang tubig yun, oh. Malabo ang tubig. Ay, yun, oh, lapo-lapo. Tayo, magtatry naman tayo dito lang sa gilid. Ay. Yan. So yan, negative tayo dito mga kasolid sa spot na to. Talagang pagpahinga na tayo, balik na tayo doon sa spot. Doon tayo ulit manguhuli ng bunor. Tara. So ayan mga kasolid, nandito na naman tayo sa spot. Tsatsagain natin to kahit mainit. Isuot muna natin itong mahiwagan ating sombrero. Iwas init. Halos wala nang kumakagat mga kasolid. Isa lang tayo dito simula nung bumalik tayo. Wala na tayong mahuli. Paggawa ng low tide masyado mga kasolid. Kanina kasi abot dito yung tubig eh. Ayun, wala na. Hindi na sila makakyat dito sa mangrove. Baka nasa ilalim na sila ngayon. Hanap tayo ng spot kung saan tayo pwedeng makalilim, makapagpahinga. Dahil sobrang napakainit talaga ng panahon. So bihira na rin silang kumagat, kaya napag-isip-isip ko na umalis na lang dun sa spot at makapagpahinga. So ito na lang muna siguro ang huli natin ngayon mga kasolid, ngayong araw na to. Naka 10 piraso tayong bunog. Yan, bunor kung tawagin dito sa amin, sa probinsya namin sa Pangasinan. So bali ito na pala yung nahuli natin na mga kasolid, yung bunor kung tawagin dito sa amin. Saka nakadalaw tayong tilapia. So yan ang iluluto natin. So iluluto pala natin ngayon is paksiw sa kamyas.